kasamaan ay mananatili, di ba dapat na sikapin na linisin? Di ba dapat bawasan? Tulad ng gagawin kong pagbawas sa inyo. Sa gilid ng lansangan, umiyak ang bayan. Tahimik ang hustisya, tila ba napag-iwanan? Kung ang batas ay laruan ng may kapangyarihan, may isang lalapit handang mag-alay ng buhay. Hindi siya perpekto, may sugat at galos, pero ang puso niya'y hindi nabibili ng pilak at ginto. Sa bawat sigaw na pilit, pinatatahimik, isang anino ang lilitaw at puputol sa mga tinig. Kapag ang takot ang hari ng kalye, may lalaking titindig, di oorong sa hamon ng bangin. Kung walang tutulong, sino ang kakampi? Kung ang masama'y malakas, sino ang sasagi? Hindi siya santo, hindi rin perpekto, pero siya padrino ng taong napipito. Ano ba gusto mong palabasin? Ang tumulong sa iyong kapwa, ang linisin ng kasamaan dito sa atin, ang kasamaan ay mananatili. Kung ang kasamaan ay mananatili, di ba dapat na sikapin na linisin? Di ba dapat bawasan? Tulad ng gagawin ng pagbawas sa inyo. Kung ang dilim ay sanay ng maghari, hindi dahilan para sumuko ang natitira pang may konsensya. Audio property of Rexel Iridium 2025. All rights reserved. Ay kakampi ng kasamaan, kaya bawat hakbang niya'y may dalang paninindigan. Sa likod ng dahas ay luha at panalangin, na balang araw ang bayan ay gigising. Hindi man siya ang magwawagi sa dulo, pero sisimulan niya ang apoy ng pagbabago. Kung walang tutulong, sino ang kakampi? Kung ang masama'y malakas, sino ang sasagi? Dugo at pawis handang ialay,
Santo, hindi perpekto, pero para sa bayan, tatayo akong diretso. Hindi lahat ng bayani may korona, minsan tahimik lang, pero handang lumaban. Kung tanungin mo kung sino ang sandigan, isang pangalan lamang ang padrino ng bayan.